Open, kuya. Oh, ano ba naman yung pag-unbox mo? Talagang tanggal na tanggal. Mas marami Grabe, malupit ka mag-unbox ah. Okay, open. Anong laman? Patingin muna. Okay. Ano mo na, ano mo paganahin yan? Anong tawag diyan, kuya? Ang massage. May isa pa. Ano yung maliit? Para saan yung maliit? Ganun din siya. Okay. May dalawa pa, oh. Yung isa naman. Yung isa naman. Yan, oh. May maliit, oh. Apat pala yan. Apat na klase. Parang binabari na lang. Okay, next one. Maganda pang massage yan. Okay. May charger din pala siya. Saan kinakonek yung charger, kuya? Saan yan siya na kinokonek? Patingin na saan kinokonek yung charger. Okay. Ayos ah. Okay. Yung on-off niya, asan yung on-off niya? Yung on-off niyang, ano mo, pinipindot mo. Asan ang on-off? Okay. Okay. Yan, ganyan pala yun siya. Oh. Sarap ba? Sarap pala ang pang-massage to. Ganyan siya. Yung mga ugat ng mga barado, matatanggal? Oo. Matatanggal yung ugat? Ano ba talagang matatanggal, Daddy? Yung bara o yung ugat? Yung mga bara-bara na dugo. Ang sarap. Sarap. Mamaya ako naman yung massage mo, ha? Ay, magandang massage. Kapatid ko pala, bibilang ko pala ni ganito. Ay, maganda to sa mga ano, kay nanay tatay pala. Paralyze siya eh. Oo, kay ano. Parang nakita ko din si nanay. Oh, parang may ganito si nanay eh. Yung mga may paralyzed, bumibili sila yung mga inaapakan Si sa Nanay paa. Pina, oo, naalala ko dati, dinala sa Cavite. Oo. Oh, sarap pala sa likod ipang-massage. Wow. Nakakakiliti siya, Daddy. Sa kilikili mo, sarap. Ilagay mo sa kilikili. Sa kilikili mo, gusto mo sa kilikili mo, Daddy. Sa kilikili mo eh. Ba't sa akin kilikili? Sa'yo. Try ko, Daddy. Tara. Ako na. Ako na lang. Ako na. Oh, tagilid naman, tagiliran. Tagiliran, Daddy. Yan. Tagiliran. Sarap. Masarap ba? Gilid. Taas ang kilikili. Itaas ang kilikili. Sarap pala itong pang-massage eh. Oh. Dahan-dahan lang? Parang tinatapat-tapat mo lang na gano'n. Ay, nakakakilit eh. Masarap din siya isang massage sa hita. Kaya lang
medyo nakakakiliti. Oo, sarap. Parang na ano pala yung mga ano mo, yung mga muscle mo eh. Oh. Sarap. Control din pala dati, may pang lakasan, may panghinaan. Oh. Ayun, may pagpipilian pala siya. Ayun yung bala. Parang may bala pala to. Apat yung pagpipilian. Ayun pala. Parang bala lang. Ito. Tsaka yung bilog. Galing naman.